Hi mga moms, good afternoon. So, ayan, ngayon andito tayo sa store. Katapos na ng lunch break. And sabi ni Kumare, videoan ko naman siya habang nagpupuskos ng mga ng aming mga ano. Actually gusto ko matulog. Kasi naantok ako. Kaya lang, nahiya ako bigla. Tinan mo, oh. Diba? Sige siya kuskus. Kaya sa mga gustong magpaabot para kay Diday, sabihin niya lang. Kahit bigas lang, masayang-masaya na. Diba, Day? Opo. Oo. Kaya don't skip the ads sa mga video ko. Kasi, sinishare ko rin to sa kanila. Binibigyan ko rin yan sila at the end of this month. Ala! Ayan na! May delivery na naman tayo. So, ngayong araw na to, darating si Britney dito sa store kasi nasa farm siya ngayon. No, so, may pinapaabot ang aking mga kaibigan para sa kanya. So, may abangan ninyo yan. Ha? For the meantime, magbabayad muna ako kasi yung order na soft drinks. Play na? Sure ba? Ayan, dyan na lang yan tayo. Butang. Agay! Tapos isang Sprite. Hindi ko ba kinamin na isang case? Hello guys! Ay, huwag nyo. Nahiya sa tatay. Dito na lang tayo na. Hello guys! Nag-deliver ko sa... Ay! Sige na lang tayo. Mga kuto no? Mag-artista ka na. Piraan talo. Painta! Painta! Hello guys! Hello! Ay kayo, makikita tayo na lahat na ba ito yung tsura? Kami gadanit tayo, nagka-night-night. Kita lagi ang video. Nakakita ko kayo na. 780. Ha? Yun eh. Okay na. Ito ko bola-bola. May plato man. Ito, saan eh? Saan eh, Mamsi? Kani pampahaba. Asa to pampahaba ng lagay. Ano? Halon. Isa ko Yung rice. plato na. Lah. Ano to ginataang dabok? At pampahaga ng lagay. Ano? Ilagay buhay. Isang pansit akin, Mamsi. Pansit lang nga. Isa beans? Ay. Ano na ba Mamsi? Bila ni? Mahilig sa tao. 20 na. 30 akin ito ma'am. Ay, 20. 30. Ang naman nga, 20. Subuang, 20. Ay, Masira. Ano sabi siya? lipat mo. Ay, Dulen. mainit lang. Dulen. Bakit? Oh, thank you, tayo. Kung lang nga kita. Ay, hindi ako kakain na. Busog ako. Ba't hindi ka kakain? Ano? Ay, hindi ko ha. Dito ka na lang. Dito ka na. Dito ka na. Ay, ano yung koke? Sila ano ba? Ay, Greg, wala na. Eh, ako na tayo. Dito ka na. Ilit ka. Libre na, Mamsi. Ganito. Ano? Ano ito? Piso isa. Ano po, libre? Ay, dyan. Ano ko pa dito. Di ba, ilit eh? Kumbaonan ba? Ay, ito tayo. Dito na ito. Ang lang. Ang ko. Kayo lang lalabas? Wala ba, wala? Kami lang yung may bitbat. Sada. Ay, nagpaabot ako ng bag ko. Sila Ate Vanessa mo, road traders, nagpaabot sa mga pandagdag magawa para sa iyong mga gastos. Kung may... Huwag naman masyadong malaki ha. Ano na 200 lang talaga? Thank you. Oh, Thank you. Thank you. Then, kanina punta ko sa Parliba. Ano, tumawag si Scarlett. Ano, gawa na kami ng group chat ni Ana Rose. ah, Nagbigay din siya na. taga Hong Kong.
Kailan ang libing? 4 ang libing. 9 a.m. Ay, nasa Davao na po ngayon sila. Then, graduate siya. So, hindi na sila makakawag. Then, mag 6 is, mula na sila ng Manila. Iba-Dubai na sila. Hindi tayo sa pakaran. Sila doon lang sila mag-stay sa Davao. Until 1 month. Dati sila, Macau. Inday. Ang mag-Dubai lang kasi, Si Jigjag at saka ni Madam lang sa mga Amerika. at saka yung nandun. Anong tuwa? Wala ka bang kapon? Anong dudo? Iwan si Bakam. Wala ka bang kapon? Sa Tiban yung kasi. Thank you. Thank you, Ate Van, Ate Si Gren. Gren. Ano na siya? Thank you. Kote mo na rin yung kote mo. Thank you, thank you. Ako mamimili ka ngayon. Ano ko natin si Gwen mamaya? Ano, pumunta kasi si Rapunzel sa Cagayan, doon na siyang forest. Eh, pag naman sa kampon nila. Ano, styro, glass, and paper plate. Eh yung tinapay sa gabi, naubos. Ang daming tao. Yung flirt ko, madaling araw. Mas okay yun. Kaysa mag-burger ka. For me so practical. Ngayon, may ano na kasi yun. Ano, Bigay. Maya, may sponsor na Maya. Sila mag ganun. Pero, baka palitan kasi may mag-ano sa Nakalimutan ko, wala ng t-shirt. Kasi maligo. Pumunta ko sa farm kasi nag-grocery ako. Bigyan ko ng kay Ate Marie. Grocery. Kumuha ko ng May bigas. Kumuha ko ng bigas, coffee. Yan. Kaya ito mo na para ng ano yun. Bibili pa ako ng extension wire kasi may dalawang Tent. tent na Kailangan para sa iba. So, thank you, ma'am. Thank you. Thank you, Road Reapers. Thank you. Isa lagi lang mag-pray. Especially kay nanay. Ay, darating yung kapatid ko ngayon. Oo nga daw, sabi ni Tomby kagabi, yung mga galing ng Batangas. Oh. Kato mga taga Cebu. Kayong darating din mamaya. Yung isang kapatid na dali Cebu, dumating na kahapon. Ngayon pa siya pupunta dito kasi pumunta mo na siya sa Sige na sila, makabuta ka ng ulan. Bye-bye. Thank Bye. you. Thank you, road trippers, Thank again. Bye-bye. Oo. Bye, boys. Hey, boys. Bye-bye, guys. So, guys, na natin yung final batch of kasi. Marami-rami pa rin kung kasi. Ating ulam. Makapaglinis na rin si Iday. Na parang ulan na naman tayo. Hugasan, Day. Ako na maghugas. Yung kaldero.